Free fruits sa river, sa amin dito sa tabi ng river or tabi ng ilog. So guys,
kukunin. As is ito guys, takinis sa amin, hindi ko alam kung anong sa Tagalog. Yan yung dahon niya. Na, as is may mga kaldero at mga kaldero. Ayan. Ito yung puno niya. Pero dito sa amin, kinakain ito guys, ang bunga niya, yung hinog. Ito guys. Ayan. Ito na guys yung sinunga ko. Ayan, yung bunga. Free fruits. Ayan, ang ulan. Ayan. Sa puno na yan, ito. Bunga na to. Ang sarap ito guys. Ito na guys, tikman natin. Sarap ito. Ba't makakain din. Pwede siyang balatan. Pwede siya hindi. Ganyan. Naman. Balatan. Buwan ko lang. Alright, alright.